So, what's up mga bossing? Magandang hapon sa inyong lahat. Ayan, maraming hapon sa inyo boss, mga Oragon. Meron naman tayo dito ang bagong dating na mugs. So, itong mugs na to is Rosy. Pakita ko sa inyo kung gaano kalala yung tama. Yan. Yan, ang tama. Grabe, oh. Wasak. Rosy 125. Nalubak sila bossing. Ayan, oh. Ayusin na naman natin. Bagong project na naman. Yun, mga boss. Yun. Sa mga ganitong problema, alam nyo na kung saan nyo dadalhin. Si Boss Amigo TV lang. Ayan, oh. Ayan, ayusin natin to mga boss. Basag na mag. Okay, let's go.